So kanina, tinuro ko yung Garimot from Paete. Ngayon, I'm gonna show you Heyrosa De Cuerdas from Cebu. So concept, block to block. Ang tanong ko ngayon dito, pag nag-block ka lang ganyan, what is my faster way to hit you? Ito, tatama mo dito. No. What? Ito. Kasi Kasi wala kang naka-block. tama. So ang concept ng Heyrosa is one way, the faster I can hit you, the better. Less, Yun yung walang the whole principle behind pasikol-sikol. it. So to prevent that from happening, Oh, you have to block your stick. tama. Okay, have to block the stick. So na pareho na tayo. Pareho na. Ang tanong ngayon, Ano yung susunod? paano ka makakatama dito kung naka-block ako? So now you have to get the concept. Okay? So, tanggalin muna natin yung kamay mo. Ang basic, ang concept ng Heyrosa, it's almost like a direct line. Direct line. Kadalasan kasi they come here, mapalo dito. Yes. Ang Heyrosa, they will just come here. Like, One, or they're gonna come here. Two. parang sutokan. Okay? So, pag let's say pumalo ka, wala kang bantay, pag hindi ko siya makuha para tirahin ka dyan, palulusutin ko lang to rito. Ganda. Pag na-block mo ngayon siya, kukunin ko ngayon dito. Wala na. So if you notice, I have two strike already. One, 1, 2. two. Tama. Right? Oh. Pag nakuha ko dito, pwede mo nga siyang i-disarm. Tapos tira dito, tira doon. Heyrosa. Heyrosa. De Cuerdas. De Cuerdas. In reality, this is fast. Kaya De Cuerdas, it's like, that means parang dikit-dikit. No, De Cuerdas, Aking merdos mo. So you're playing a guitar. Okay? Okay. Okay. Most Filipino martial arts, ang angle 1 nila is always here. Kasi alam mo na yan, di ba? Angle 1, Angle 1. angle 2. Okay, angle 2 muna lang tayo. Sige, angle 2. Hindi, up to 1 and 2 muna tayo. Ang Heyrosa, walang angle. Ang sa amin, ang 1 is target. 1 is target. For practice purposes, ito ang kinukonsider namin 1. Okay. But in reality, ito. Well, in reality, vital parts. Okay, sir. So pag nagtumira ka sa akin, pag tinira ka dito, anong tawag dyan? 1. Tira ko 1, tira ko ganito. 1. Ito, 1. ito, Puro 1. puro 1. Puro 1. Pag binlock mo siya dito, pwede mo ganun, 1 pa rin. 1 pa rin, 1 pa rin. Okay. Nakita ko yan, ginawa mo, Billy. Correct. Because of the cuerdas. When you play a guitar, pag meron kang, let's say, call this A, tira ka ulit. Pag tinira ka rito, A major, Okay. A minor, Ang galing. okay? A flat. So marami siyang different types. Kaya kung binlock mo siya dito, pwede ko siyang padaanin uli to get the same A. Yes. So 1 to sawa kitang titirahin ng only 1. Galing. Okay. So kaya in one target, we have multiple strikes. Okay? So again, ang karamihan when we start is we start here. So bantayan mo na siya dito. So kadalasan is ang game who hits there first. So, pag nag-start na yun, paluan na. But we're gonna go a little bit slow. So for me to enter to you, kailangan tanggalin ko yung harang. So this is what we call, ito medyo wala silang word, wala silang mga pangalan sa style, sa mga technique. Ako na naglagay nito with the approval of Grandmaster. Okay. You also learned this from Garimot. No, this is Heyrosa. Heyrosa De Cuerdas. Lagyan mo yung kamay mo dito. Kasi automatic, gaganunin ko na siya. We are close. I have to open it. To open it, I have to push this. Open. Yeah. So may tira na ako sa dito. Open. So pag from here, automatic, kung tinamaan ka rito, anong gagawin mo sa stick na yan? Dito. Kasi you have to defend. Yeah. Ganyan ito. Open Dito again. naman. But, Babalikan na. that's close. Ah, Alright? ah, ah. Sasarangahin mo, Sasabihin close. ko, Pwede ko siyang gawin, open ulit. So, parang karamihan- bisagra. Parang kang Yes. bisagra. So ulit, pag nandito, in reality, pag pinush ko siya, meron na akong 3 tira sa'yo. So ang tira ko, 1, 2, 3. So papunta ka ngayon. Wala na Tanggalin ko akong ito. isang gagan. Ang ganda. Ang ganda, hindi mo na hinihila. Pok. Okay, sige. So let's say pumalo ka ngayon dyan, pwede ko siyang kunin dito.
Pwede ito, yeah. hindi titigil itong pumalo Hanggat hanggang wala kang akong ginagawa. Okay, sige. Humihinto lang ako so you can see. Yes. But in reality, tak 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 tak. Alam mo, nakita ko ginawa mo sa video. Pwede ko makita lang, hindi ako, gusto ko lang tingnan yung actual bilis dahil gusto mo. So heat or actual bilis. Actual bilis. Gusto ko lang makita. So nakabantay na ako Siya. for your strike. Oo. So pag tumikit ka, Pero ang drill nito, ang drill lang strike ko, parang drill nito. Ang target ko lang is always trying to hit you dun sa target. Shoulders for safety. For safety, yun na. For safety. It's not a sparring, it's a drill. It's a sparring. Okay, sige. But for Pero safety, nilimit mo nilimit yung target. namin yung target. Tama. Kundi hindi nyo makuha yung concept. hindi makukuha yung Sparring yun, So, hindi siya fight. so pag tumira ka uli, if I block here, tumira ako dito, kinuha mo siya dito, kunin mo ulit. Yan. So I can deploy, kanina kasi deploy ko lang dito eh. Tama. Very basic. So itatago ko siya ngayon. Pag dito ulit tayo, if I come here, so pwede siya kunin dito. Pag hindi ka ngayon kung sumapak. Tsaka wala kang kapit-kapit combination. Kasi kung alam ko yung kabila, may iba ka nang gagawin. Yes. Yes. Okay, so pag block mo ulit, pag nag-deploy ako dito, titry ka, pang. Hahabol ka ngayon. Pag humabol ka dito, pak. Hindi, tsaka nakakalito. Dahil sa iba, kaya mo nabablock, nakikita mo yung motion ng arm. Yes. Ito, pareho yung itak kita mo, pero So ulit, pag pumasok ka ulit, kasi pwedeng pag-tick pa lang, hindi, nakasiguro na pumalo ng gano'n. pag-tick pa lang, we have to do something right away. So pag nakanto ko, pung! Okay. Yung nakaagad. So yung pung! Uy, meron ka pa mga talaga. Dahil, sandali, baka nga yung baterya. Nandyan siya. Cellphone mo. Wala, hindi ako nag-cellphone. So kadalas pag nag-tick, pung! Ganyan. So kadalasan, pang. So kadalasan, most of the time, pag actual fighting na. Yes. So, I'll just show. Automatic, cover ako. So kapalo ka dito, di ba? Hindi ka step forward. Automatic yung click. Ulitin mo nga yun, sorry ulitin mo ito, pag-aalo. Kasi ngayon ako nakikita ang disarm sabay na. Ito basic ha. Basic. Complicated. Sige. Halo ko. So pag binlock ko siya dito, hindi ka Alam ko. So, dito rin tatama. Hindi, meron ako Kunin na dito. Sila rin ba yung, alam mo yung may nakita ko, ganito ganun yung gusto ko. Yung, nila, hindi sila ganun tumira. Ang tira nila yung ganun. Yung parang puk. Anong style yun? Kami yun eh. Yun nga yun, alam mo ba't gusto ko yun? Kasi hindi mo halata. Diba kala mo malakas yung gano'n? Yep. Tapos pa. Yung kamay. So malakas yun, hindi halata. But, yung pala yun, Sige, at saka may knife defense din yun. Pinongkis na Siya. Ito medyo hindi makikita sa camera eh. So, ginagawa kami over the shoulder. So dito ang block. Kukunin na rito. So close yan. Close. Bubuksan ko ngayon. Kukunin mo kasi papalo to eh. Sila, Pablock ka ngayon. pa-block ako. Papalo dito sa papalo dito. Basic. Yun yung trap to. Tapos, Hilahin mo. sige. Basta lalabas ngayon. Lalo lalabas. Ulit. Hilahin ko lalo lalabas. Ano pag Yeah. Gano'n. Kami yung finger niya. Lagi nakabuka. Yep. Ano pa yung, alam mo napansin ko? So, ulit, ibang fingers naman. Pero yung dito. Kasi iba na. Pero napansin ko nga na whether yung dalawang style, di ba, pinapakita mo yung sa kamay. Pero pareho rin yung katawan, malikot, Yes, no? Malikot. So, watch this. Well, Well,
Kasi pinapakita ko sa inyo yung whole package. Hindi, the real thing. Ibig sabihin, this This is the real this thing. is the real thing. I'm not covering this is not the anything. basic. This is not the basic. Not the basic. Okay. Ikaw mag-block. Basic lang na ganito mo. Ganyan, black. So kadalasan pag nag-block ka, pum, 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 pum. Putang ina. Tama. Oh, ginamit mo yung force ng block ko. Yep. Binaba mo lang, ginanon. So, kasi ang basic na Heyrosa is gonna hook that para ma-counter. Ang exit ko down. Okay, sige. So pag nag-exit ako down, magbablock ka. Tatamaan mo pa rin. Ang turo kadalasan, 5 teros. Maraming 5 teros sa Pilipinas. Yes. Different way of hitting. Okay. Pero kami 5 teros sa sarada na 1, 2, 3, 4, 5. Kasi if you notice, all strikes, no position. Yeah. Sa Paete, with Garimot, we have position. Positional. So unang-una, buhat araw, What about? position. Saksak. Hits, para nakatago yun. No, we can influence pa doon ng Spanish. Yeah. Meron din sila tatawag dito ka. So, pag gusto ko magpunta ng right, Okay. umalo ka, Palo. ang drill ko ngayon dito, ang gagamitin ko sa laban is 5. Kasi dito ako nagpunta. Okay? Pag gusto ko nang magpunta ng kaliwa, nag-iba na ang turo. This is called 7. 7. 7 colores. Wow. So Okay. 7 colors. Oh. Sa history nila, sa Paete, which I learned also from Guru Bait, meron ding tinatawag na 7 generales, which is used during the Spanish time. So may mga talagang May pinanggalingan. may pinanggalingan. Yes, you can trace. You can trace the All- actual technique. Yes, all the way back. Oh. So lahat to meron. So I focus only on number 1. Wala pa ako sa 2, 3, 4, 5. Kasi in most combat, pag nakapaaway ako, here's my thing. Pag nag-aaway tayo, let's say, ako magiging aggressive, tutulak kita. Papalo ka, alis ngayon ako dito. Sapot na kagad sa akin. So in reality, in one strike, I'm done. Tama. Kasi even in the US, it's the same way. They are afraid of knife if they're a gun owner. Na-realize ko na, dati kasi I don't do firearms. Dami kong disarm. Tutukan mo ko ng baril, I can do 20 types of disarm. But now that I learned firearms, I don't even know if I will do 99% of all those disarms. So na-incorporate ko ngayon yung old style na natutunan ko sa Garimot with the firearms. I am trying to break the rule of 21 feet na pwede kang from a knife versus a gun. Now I can deploy my gun in hand's length, avoiding the 21 feet rule, even with a knife. So binabalik ko siya, but I think, in reality, I'm thinking, na-invento ko ba to or meron na talaga tayo nito dati na nawala lang? Siguro maganda din yung is not necessarily. Kasi minsan parang academic na lang yun kung meron o wala Ang point na ginagawa mo ngayon, Pilipino ka, di FMA yan, di ba? Yes. Ang ko lang siguro, ang segue ko siguro is, wala na ito sa FMA pero siguro yung concept of firearms is actually a martial art. Hindi siya yung parang bumili ka lang ng baril tapos Ang concept ng firearm, I treat it like a martial arts. We have to learn basic from start to end. Same thing. Nagturo ka ng, if you learn from the traditional way, the masters are gonna teach you safety first, kahit napapaluin ka. But firearms is dangerous. Hindi ka naman pwedeng barilin because you're not gonna recover. So, ang way of practicing and mentality in firearms is almost martial arts. Actually, if you have martial arts, you can easily pick up firearms. For me, ang nahirapan lang ako is sight picture. Kasi in martial art, we look at the target. While in firearms, you have to look at the front sight. Doon lang ako medyo nahirapan. But once I made the transition, parang martial arts lang siya. You need to practice, you need to learn the basic, repetition, and safety. And number 1 rule, all that thing that applied sa martial arts, how to defend yourself, when do you deploy deadly force, applies with firearms. Actually, maganda nga, meron kang martial art kasi you have control of yourself.
Hindi ka yung nag-init ang ulo, bubunot ka agad ng baril. You can ease the tension or escalate it to the max if you want. But you have that option because of your martial arts training. Because you have presence of mind. Correct. Kaya muna ito. Sige, sige. Thank you, dahil ang dami na. Dami na. So how do I apply this on let's say modern firearms, right? Kasi ang nangyari is with bladed, I teach blade. Yes. Karamihan kasi, Kunyari firearm. hindi, we'll still to the stick. Kunyari blades, am I right? Lahat ng mga firearms ngayon, let's say right-handed, it's on the pistol is on 3 o'clock, they have the blade also on the right side. Okay. Doesn't make sense. You trace back all the soldiers back then. Nasaan ang swords nila? So counter. Because of the draw. Okay. Yeah. Right? Oo. So let's say, simula ulit tayo. Yeah. Ngayon, so step back ka ulit. Sige, Pagpalo mo, tamaan ako, di ba? Yan. Ito. Pag draw ko kasi, may tama ka na. Tama. So puposisyonin ako dito para pag dumire-diretso yan, wala, tatamaan ka ulit. So I have buksan mo yung pintuan para dumaan. Yes. But I already have one strike. Yeah, nakaisa ka na, doon pa lang Kasi sa bunot pa lang, sa draw. Okay? So from here, kasi back in Paete, karamihan is naka-sling with rope, di ba? Pag palo mo, may tama na sila. Pang! Tapos ka agad. So yung draw, meron din tinatawag na bunot armas. Bunot armas. Which I still have to learn. But yun lang alam, it's also part of the cinco teros. All the cinco teros, you have bunot armas. Because every time you draw, you have to cut. Parang EA draw. Yes. Okay. So ganito ngayon. So with firearms, takot ang mga people with firearms sa mga blade because they don't know how to deal with them. Ang tanong ko kagad sa kanila when I teach, kung ang firearm mo nasa right and your blade is on the right and I'm this close to you, ano bubunutin mo? Talugi ako doon pag ginanod eh. Yes, may panaksak ako. Kaya yung Panaksak. saksak ako, sasaksakin kita ngayon. Ako kutsilyo sa kutsilyo. Ngayon, since it's on 3 o'clock, nasan ang blade mo? Dito, lugi ako. Sa lugi ka. Lugi ako. Talo ka na. Talo na. Tama. Yes. One beat. Maybe 2 beats ka pa. 2 beats pa. There 1, 2. Yes. Tama. So next question ng tanong, anong klaseng blade? Is it a fixed blade or a folding blade? Kung folding blade ka, you have 3 steps. You have to pull it, you have to open it, then you have to show it. Yeah. Saka mo i-deploy. Yes, saka mo i-deploy. Right? Oh. So, concept ng firearm, di ba? Concept ng firearm is I go inside the waistband. So, papakita ko lang sa iyo. Inside the waistband ako. Kunyari may baril dito, I have to go 3 counts. Pull my shirt up, draw my gun, point. Yeah. Okay? So, paano ko nilagay yan sa concept? Pag naka fixed blade ka, 1, 2, 3, 4. Apat. Apat. Okay? Pag I don't recommend folding blades. I recommend fixed blade. So at least 3 inch, let's say, nandito siya. Right? Watch, okay? Kunyari papaluin mo uli ako. Let's say ito yung Blade. Ito yung panaksak natin, okay? Mahaba nga lang. So step back ka muna ulit. Pag once measure muna tayo para hindi mo na nadaya. So step back ka as ready. Yeah. Pag nag-ready ka, automatic yung kamay ko nandun na sa shirt ko. Kasi nakatago pa rin siya eh. Tama. Okay? Nakatago. So ang draw ko, pag halo ako, 1, 2, Inadapt 3. mo na nga. Tama. Inadapt mo na Inano mo lang, Yes, inalo mo lang but yung look, sa... yung draw ng gun ko is here. Ang draw ng blade ko is there. Or there. Tama. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tama. So pag nag-aaway tayo ngayon, I can deploy both at the same time. At the same time. May 21 feet rule, am I right? Yeah. On life. I just destroyed that. Because I know the angle, You know the angle. but bear in mind, if mali yung angle mo, tatamaan ka. Tama. Okay, simulan natin. Gawin natin maling angle, maling ko mali. Pero pati yung step mo yun, pwede yun sa ano. Yes! So, ulit. Kunyari, ako nakahidan ako. Kunyari kutsilyo, kasi mas... Hindi, sabi ko kutsilyo. kutsilyo. Sige, step back ka. Step back. Sasaksak. Pagdating na kanya ka, naka-shift t-shirt na ako. Pagdating mo ngayon, I can either draw. So, doon sa concept na tinuturo ko sa team space, kasi member ako ng shooting team ngayon.
The reason why they hired me, Oo. well, actually, yung president last year is my best friend. Okay. So sabi niya sa akin, hey Paul, I wanna invite you, teach us blade kasi takot kami sa blade, even though we have guns. So, they invited me, sabi niya sa akin, turuan mo kami ng knife kasi guns kami. It shocked me, sabi ko, guns kayo, blade ako. Oh, Talo ko, sabi ko kagad. Back then, I'm not into shooting. Oh. So nagpunta ako doon, dalawa kaming instructor. Oo. Yung isa nagturo ng traditional FMA. Oo. So papakita ko lang, very Yeah, basic. yeah, yeah. So let's say sumaksa ka dito, ganito, para makita mo yun. Ang concept is dito. Tira ka dito sa dito ang black. Okay. Ang natural motion mo is to go to the body to cut. Okay? So ang gagawin ko ngayon is ipapasa ko siya. Dito ngayon pupunta, kaya siya naka-block dito, so para hindi ka babalik ka uli sa baba, ibabalik. So ganun lang ang Ganun lang. yung basic kind of theory. Yeah, Right? that's the theory. Correct. Ang theory ko ngayon, if you're a gun owner, Okay. sumaksa, gumanong ka siya, paano mo bulitin yung baril mo? Tama. That's your primary weapon. Primary weapon. So, tira ka ulit. Kasi pag dito ako nag-block, Pwede kita ganun. yes. Okay, kita mo na kagad yun, di ba? Pwede actually, kung mabilis ako, pag sumaksa ka doon, pwede ko kukunin ulit. Or pwede mong ganunin. No. I know, no. Kasi pag gumanon ako dito, na-block ko dito, babalik ka rito. Hindi, ibig sabihin. Hindi, pero pwede mong ganun, control. Hindi. Babalik lang. Tatama. Tatama siya. So, Kasi paano pag gumanon ako, kahit anong gawin ko, tatama. Tatama. Kasi, so, ano? Kaya yung dito, kaya hindi siya tatama. Kasi when you cut yeah, me my body, Yeah. try to touch my Malayo. body. Hindi, pababa. Ako gagawa para makita mo. So block here, touch ko siya. Tama. Tatama. Block the other one. Other hand. Kasi, Block mo yung other hand. Pag gumalaw ako, push lang. Wala ko. See? sige. Anyway, So, pagdating mo ngayon dito, Oh. my tendency is open here. Oh. So, either kunin ko to, yun ang block. Okay. Block ako ngayon dito, open dito sa ilalim. Ngayon, pag nakasubsub ka, lalabas sila yung pangalawa. Diba? I told you, two shots. Two shots. But now, ang drill is one hand lang. So, Sabi ko, paano mo iba? impossible to draw Okay. your gun. Kaya nag-develop ko yung pinakita natin kanina na stay out. Why Huwag mo na attach i-block. yourself? Yeah, huwag mo na i-block. Kasi pag nag-attach ka, kunyari tumira ka, nag-attach ako dito, grab mo ko sa ulo ko, patay na. Tama. Most Tama. knife attack, you get stabbed because what we call hand attachment. Yeah. Ang delikado, ito papatay sa'yo, ito magkukontrol sa'yo. Tama. Lalo na Right? kung may damit ka. Yes. Tama. So ang kailangan mong tanggalin is yung control. yung control. Right? So again, concept, di ba? Kasi, So in self-defense, the only way I can beat you is I have to control you. Yeah. Ito kailangan kong kontrolin, not that. Yeah, tama. Yan, tama. Kadalasan ginagawa ng tao, magbablock dito, saksak na saksak hanggang umabot. Because in reality, pag step back ako, saksak na. Pero kung makontrol mo to, hindi kita masasaksak. So kung kukontrolin ko to, gagawin ko lang. Tama. Wala na. Wala na. Tama. Right? Tama. So ngayon, pag nandito, humawak ka, natanggalin ko lang to, bunot na ako. Do you see? Ulit. So pag humawak ka, 1, 2, 3, nakadraw na ako. Pwede, at saka, kahit yung tama lang ng ganun, parang Yes, suntok kahit na yun eh. sampasin ko ng baril. Tama. But automatic, when I puputok train, yun. when I go, my boom boom. Yes. So, Tama. ang concept ulit, bagalan ko ng konti, is pagtanggal ko dito, kuha dito, bang, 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 bang. Para, Yes. tama. Because number one rule, Oh. sa akin na nagtuturo ako is Oh. A, Safety. avoid. Avoid. So when you hold, I avoided. Nag-draw na ako ng weapon but I still wanna avoid kasi pwede mo siyang bumalik, hawakan mo yung C. Tama. Okay? So avoid, or pag humawak ka, tinatawag ng compress ready, magko-compress ready ako. Bang, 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 bang. Pero you learned that, di ba sabi mo, kwento mo yung bakit ka nag-aral ng baril. Well, kasi nung na-realize ko na mali, may FMA na pwede mong ituro, just basically FMA. Yeah. But when you incorporate guns, you have to change everything. The The way you dynamics teach. change. Yes. Kasi now you have to draw the gun, you have to draw the blade. So, I search lahat ng mga natutunan ko from past. Yung baul ko na matagal, marami ng technique. Marami akong disarm. If you ask me, will you do it now? No. Because I know how fast the trigger finger is. Yeah. Masters din sila nung craft nila. Craft nila. Tama. So, lalo na yung mga no trainers, ang trigger nila, nasa trigger na. If you're trained, your finger is off the trigger. Trigger of the finger. But kung yung mga masasamang tao,
Yeah, it's there. Yeah. It can shoot anytime. O kaya mili-check ba yun? Yeah, Hindi, at saka yung mga yung mga ibang weirdo, yung parang sa underworld dito, yung iba hindi sila trained ng psychonadal kasi they grew up with firearms. Parang yung isa tinatakutan namin yung ni-raid namin kasi balita, bigyan mo ng 45. Walang training Walang yun training. Parang babato yung ganun, boom boom boom, pinapaano yung lata. So, nangyari sa amin, I went, naturo ko, out of the blue, sabi ko, kailangan kong gamitin ng ibang style. Yeah, so, Hindi yung traditional FMA. yeah. So, nahaluan ko ng Garimot, Paete, kaya meron na akong Apoy A. Pero yun Nagbabago nga kasi yung yung reality eh. Pagka outsider ka, sasabihin mo, iba mo yung style. Pero kung titingnan mo yung principles nung Garimot, na-evolve mo siya eh. It's Correct. still Garimot. Yes, it's still Garimot. Pakita mo, papakita nag-iba ko lang sa'yo. yung nag-iba lang yung But we have to go problem. to the cement kasi Sige. So- So, this is a blade. well, pretend natin na small blade siya. Okay? So measure first, always measure. So ngayon para sumaksa ka sa akin, you have to step. You have to back up a little bit. So you have to step, right? So pag step mo, aalis ngayon ako. Ang basic concept ko, slash. Para mas maano yung reach mo. Mas mahaba. Mas mahaba. Is I go here. Avoid. A is avoid. Number 2, I have to block. Just in case I made a mistake of the calculation. Kaya sinalubong mo na. Sinalubong ko na. Nag-block na ako. Okay? Kaso, kung bibitawan ko siya, at okay din, pwede ko na tirahin. But A is avoid, B is block. C is catch or counter. Either I have to catch this, counter you. But because I'm teaching no contact, kasi pag sinuntok kita, na-block mo to. Hawakan mo ngayon, patay. Patay. So kung mas magaling ka sa akin, patay ako. Parang lagi ka dun sa percentages. Yes, sa percentage. So again, A is avoid, catch, block. B na, catch. D is, ang catch ko ngayon, I have to control. Catch and control. So how do I control? I have to put this to the hips. Hindi na yung catch niya. Ngayon wala ka nang, kasi look at your balance. Yeah, wala. Sa gagawin ko ngayon, sa press, I have to control this ano. Yeah, I know this one. Talagang babagsak ako. Yes. Yeah, I know this. Pag ginawa mo talaga, yeah. Yeah. So pasensya na. Yeah. Pasensya na. Yeah. Ay, yung ginagawa sa Aikido yan eh. Then destroy Yeah. and end the fight. Yeah, tama. Alam mo yung pinakita mong ganyan, yung gano'n nakita ko sa internet yun eh. Pala pinakamabilis turo sa babae. Ito pa, gagawin kong mali ah. Siya. Tira mo sa akin, avoid, block, control. Power to power. Kita mo? Hindi kita makuha. You see that? Yeah. You can feel I'm pulling you. Alam mo, I know, the concept para sa karate. So avoid, but look, ito relax lang ako. What happens to your head? Yeah. In reality, I can kick you. But I'm not gonna take a chance here. Tama. Kasi again, Hindi ka nalilipat baka eh. balaki mo to. There you see. So why take a chance? Not unless you're a martial artist Yeah. or a good Pero fighter. yung percentages nilalagay. I always want to be percent. But in reality, kung gusto ko siyang fancy, Pwede rin. pwede Hindi, pero by that, ko siyang gawing fancy. Come here, come here, come there. Right? pero I like the way you teach kasi marami. They concentrate on the fancy. Yes. Para hindi nila na yung fundamental. So, nararamdaman ko yung katawan mo eh. Nararamdaman ko yung katawan ko. Minsan sumasama na ako sa kanila pero sabi ko, dito. Ako minsan, di ba napapareact sa'yo, nakita ko, mabilis ka mag-react. Hindi ko mapigil eh. So, Sila, pag iniba mo na yung movement, hindi na nila it feels like, ulit. Sila. It feels like you're going on a black hole. Yeah. Nakuha mo yun? Yeah. Is that, yeah. Kasi pag nag-block ako, pag hinila kita, it feels like you're gonna go in a hole that you have no control. Yeah. So in reality, mabilis yun. Pag gano'n niya, boom! Dire-diretso na. Yung iba nga ganun ginagawa, di ba? Pagka ganun. Yung pagka Yes. ganun. Ginagawa nila, kung hindi masyadong marunong, ginagawa nila, Yup. pababagsak na lang sila ng ganun eh. So A, B, C, D, E. Okay. So I have avoid, catch or control. Ang destroy ko, pag nagpunta ako dito, pwede na kitang i-destroy if I want. But I still want to control you to the floor. Yeah. Then I have to
destroy you. Ang destroy means either wala ka na magawa, then I have to go, hey, call 911 or call the cops. But that's unarmed, no? Kung may baril yung basic yung isa. Kung may baril ako, I can draw. Hindi, pero ang sinasabi ko, the reason why I like what you're doing, sa field kasi ng security at sa law enforcement, that is perfect kasi. Correct. Perfect yung tinuturo mo. Kasi maraming kaso. Maraming kaso. Yes. Maraming kaso. Diba? Yun ang problema. Oh. So, tumira ka, nag-block ako, sinuntok kita, mas mabilis ako, panalo ko. Pero kaso. Yes. Posible. Posible. So, kadalasan nga, in reality, kung meron din akong panaksak, the way we're gonna play, is I already have a cut. Yeah. So ngayon, ang avoidance, there's a lot of ways to avoid. Pag nakita ko may panaksak ka na, I'm gonna draw my weapon and go, papakita ko na sa'yo, lalaban ka ba talaga? Hindi, nagtanong ako, pwede mo ba siya evolve eventually until dun sa, di ba, uso yun sa self-defense, mga non-lethals? Yes. Gamit ng, yung tactical gamit ng pepper spray, Yes. flashlight, Yes. yung mga bat. Kaya nga, so, kasi pambarangay tanod. kasi ganito eh, gun, knife, either a tactical pen, sa bulsa, so I can actually deploy my tactical pen if I want. So kung kakalmutin, Alam mo na, alam nila kung sinong top person. so let's say ito blade. So pag-cut mo sa akin, automatic dito na sa akin. So pag pinakawalan ko to, pwede na dito. Parang sinarap ako. Pero kung pen, mag-adjust. Ngayon, Kung pen, tactical pen. tumira ka, avoid ako, kunin ko dito, tap na. Kaya diretso ka, kunin ko dito. Stop. Kadalasan pag 10, kasi pag tumira kami, bang, you have a scratch. Pag ginawa ka, kasi pag kadalasan, pag deliver namin, ito ang bablock. Alam mo, tapos agad kakalawin. So, ito ngayon ang papasok, diba? But I still wanna have two. Kasi black mo, diba? Isa, one na lang.